Welcome to the battle of the year. Pag-usapan natin kung ano ba talaga ang best 3,000 pesos below. Sa akin kanan, andito si Infinix Smart 8. Magpakilala ka. Ako si Infinix Smart 8. Meron akong presyo na 2,983 pesos. At ako talaga yung pinaka-the-best na 3,000 pesos below. Bruh. Diba? Grabe guys, ang lupit niya. Pero tingnan naman natin itong sa kaliwa, si Itel A70. Magpakilala ka. So, ako naman po si Itel A70. Meron akong presyo na 3,083 pesos lang. Napakaganda ko na, and sulit na sulit na talaga ako. Well, ano ba talaga yung pipiliin ko sa dalawang phone na ito, guys? Nalilito na ako. <laughs> Sino ba talaga yung mas sulit? Mas maganda? and mas malupit. Well, titingnan natin yan lahat ngayon dahil nga maglalaban ang dalawang to sa iba't ibang aspeto and titingnan talaga natin kung sino yung mananalo. Kaya naman, simulan natin to in 3, 2, 1. Let's go! <coughs> bisa natin pagdating dito sa kanilang mga build quality. Sobrang similar lang talaga nitong Infinix at saka Itel, guys. Hindi mo talaga masasabi kung ano yung ano. Ha? Huh? ba? Diba? Gets nyo yun? The only difference lang talaga na makikita nyo agad is yung napakalaking flash dito sa Infinix, guys. Pero except that one, wala na talagang iba. Same lang talaga sila pagdating dito. Meron silang glass front, plastic back, at saka plastic frame. Dito po, pagdating sa kanilang mga side, ay same na same din sa right side nakalagay ang kanila mga volume rockers at saka yung kanila mga fingerprint scanner which is napaka amazing na ba diba? 3,000 pesos lang and nandito na sa right side yung kanila mga fingerprint scanner wow dito naman sa baba nakalagay ang kanila mga 3.5mm port microphone type C port speaker guys and so on same na same lang talaga sila pagdating dito sa kanilang build guys and also pagdating dito sa kanilang camera guys same na same lang talaga sila yung size ng bilog yung size ng kanilang camera module wala talagang pinagkaiba ba The only difference lang is yung kanilang logo, of course. Dito sa Infinix, Infinix na nakalagay. And dito naman sa ITEL, guys, ay awesome. Designed by ITEL. Wow. Awesome. Wow. Pagdating dito sa kanilang build quality, sasabihin ko sa inyo guys na mas maganda ng konti etong si Infinix Smart 8 dahil nga mas bright yung kanyang flash. Now, napakababaw naman ng rason na yun, di ba? Pero, yun lang talaga yung difference ng dalawang phone na to guys. And for me, it's a pretty huge difference. Papakita ko na lang sa inyo para matapos na. Oh, di ba? Infinix Smart 8 has quad LED flash and dito naman kay Itel guys ay single lang. So, ayan. Single siya. Siya merong tatlong babae. Got many so, panalo siya, di ba? De, joke lang yun sa babae, guys. Bruh. Again, pagdating dito sa nilang uh, build quality, guys, dun lang talaga sila nagkaiba And sasabihin ko sa inyo na mas better itong si Infinix Smart 8 na nabili ko ng mas mura lang. Again, parehong-pareho lang po sila. Wala silang mga dual speaker. And yung flash lang talaga yung difference. Ngayon, pag-usapan naman natin yung kanilang mga display. So pagdating dito guys, halos same din. Dahil nga, pareha silang merong 6.6 inch IPS LCD display with 720p HD plus resolution. Kaso nga lang, etong si Infinix Smart 8 guys, kung makikita ninyo, ay meron na pong punch hole display, and also it is faster guys with its 90Hz refresh rate. So, yun talaga yung big difference ng dalawang phone nito. Pagdating dito guys, mas mag -e enjoy ka talaga dito sa punch hole display. Mas malet ng konti yung kanyang top bezel kaya naman mas mag-e-enjoy ka talaga sa inyong mga ng mga movies, content consuming, and other things like that. Aside from that, same na, same lang talaga sila. 500 nits of brightness, and meron din silang halos similar lang, pero mag kaiba ng konti yung dating. So, dito guys, kay Itel A70, nagmumuka na siyang iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, yung wala pang dynamic island. Dito naman kay Infinix Smart 8, nagmumuka na siyang merong dynamic island, which is nasa mga bagong iPhone ngayon, from the iPhone 14 Pro variant and the latest iPhone 15 Pro variant. Tinatawag itong dynamic bar and tinatawag naman itong magic ring. So, ano ba ang mas trip nyo? Para sa in guys, mas gusto ko ng konti, eto itong si Magic Ring. Kasi nga again, mas nagmumuka talaga siyang Dynamic Island ng mga mas bagong iPhone Pro models. Pero, I should say guys, na gustong gusto ko pa rin yung Dynamic Bar na iTel A70. At least, merong feature na ganito, di ba diba? Yung mga ibang phones kasi at this price point, hindi mo talaga yan mahahanap. Overall, pagdating dito sa kanilang mga display, panalo po dito si Infinix Smart 8. Meron na siyang punch hole display and mas mabilis na siya with its 90Hz refresh rate. Also guys, hindi lang refresh rate. Dahil nga, eto rin ay meron ng 180Hz touch sampling rate. Kaya naman, kapag gusto mo ng mas babalis, yung andun ka agad, kapag in-scroll natin, andun ka agad. And kapag nagsaswipe tayo, undood ka agad, well, definitely go for the Infinix Smart 8. Hindi naman ganun ka-slow etong si Aytel A70. And I'm pretty sure na marami sa inyo ang hindi manonotice yung difference. Pero guys, ako kasi as a tech reviewer, alam ko yung difference ng speed and napapansin ko talaga kagad. Ka Kaya naman for this one, ibibigay ko to kay Infinix Smart 8. Dito talaga siya lumamang kay Itel A70. Ngayon, pag-usapan naman natin yung performance ng dalawang phone na to. So, pagdating dito guys, si Infinix Smart 8 ay meron ng Unisoc T606, while eto naman sa Itel A70 ay meron lamang Unisoc T603. Yes, yun po yung big difference ng dalawang phone na to. So, kung kayo ay mga gamer guys and gusto mo yung mas performing device, well, definitely, etong si Infinix Smart 8 ang piliin mo. Yes, parehas lamang silang merong ultra graphics sita sa Mobile Legends and malalaro mo talaga sila dito. Pero guys, etong si Etel A70, medyo malaki yung chance na mag-lag siya ng konti dito sa settings na to dahil nga mabigat din to. Pero guys, etong si Infinix Smart 8, napaka-smooth, napaka-playable. Kaya naman, for me, kapag Mobile Legends, and other games lang naman yung laro and mo, well, definitely, you must choose this Infinix Smart 8. Dahil nga, pagdating dito, guys, sa Antutu Benchmark, lamang na lamang talaga etong si Infinix Smart 8. Meron siyang 235,000 plus, while eto namang si Itel A70, m eh, meron lamang 154,000 plus. ba diba? Halos 100k po yung difference ng kanilang Antutu Benchmark. So, malalaman mo talaga doon na mas lamang talaga yung performance netong si Infinix Smart 8. Ngayon, medyo muma Huawei naman dito sa si Itel guys dahil nga meron na siyang 4GB of RAM that is expandable up to 8GB while eto namang si Infinix Smart 8M meron lamang 3GB of RAM that is expandable up to 6GB. Ngayon meron naman siyang 4128 din na variant which is mas mahal na yun, guys 3,799 pero at this price point again halos same lang sila ng price. Mas lamang dito si Itel guys pagdating sa RAM at ROM dahil nga 128GB na siya etong si Infinix ay 64GB lang. So kung hindi naman masyadong nagmamatter sa iyo kung pang gaming o hindi, gusto mo lang talaga mas malaki yung storage, you should go for the Itel A70. Yes, mas sulit siya guys. 128 gig is pretty big. And this Infinix Smart 8 naman is 64 gig Okay pa rin naman siya. Expandable din. Expandable sila pareho. So, kung nagpo-focus ka sa gaming, you should go for this one. Dahil nga, mas maganda yung kanyang performance guys. So, nasa preference nyo na yon kung anong pipiliin nyo. Pero para sa guys, in this performance segment, nanalo talaga si Infinix Smart 8. Mas malaki at mas malupit talaga siya pagdating dito. Now, let's talk about the battery. So, itong si Infinix Smart 8 guys ay merong 5,000 mAh battery and eto naman si Itel A70 ay meron pa rin 5,000 mAh battery. So, pagdating dito, tabla lang po ang dalawang phone na to dahil nga para din silang merong 10 watts charging. So, para silang matagal malobat and para silang matagal ma-charge. So, in this segment, one point silang pareho. Ngayon, pag-usapan naman natin yung camera ng dalawang phone na to. So, pagdating dito guys, same specs lang po sila para silang merong 13MP main camera at saka 8MP selfie camera. Ang napansin ko lang is magkaiba yung kanilang pagpaprocess ng image. Minsan, medyo mas brown po ng konti sa natural image yung Infinix Smart 8. While eto namang si Itel A70 ay mas natural. Especially pagdating sa kanilang mga selfie guys, mas natural po yung makukuha mo dito kay Itel A70. Siguro it's because of the processor dahil nga magkaiba sila ng processor. That is why magkaiba din silang mag-process ng image. Pero para sa guys, mas sharp ng konte itong si Infinix Smart 8 pero mas maganda yung color accuracy ng Itel A70. So kung mga items lang naman yung mga pinipicturan nyo, mas maganda itong si Infinix. Pero kapag tao naman, mas maganda itong si Itel A70. Dahil nga again, for me guys, mas better ng konte yung kanyang color accuracy dito sa kanyang selfie. Pero sa kanilang back camera, tabla lang talaga sila. Pero guys, again, dahil nga dapat may panalo, ipapanalo ko dito si Itel A70. Pero kung konting konti lang naman halos drone na rin 10 p at 30 fps silang pareho sa kanilang boss back and front camera and ngayon, try natin para makita ninyo yung difference so eto guys ang video quality ng Infinix Smart 8 10 fps at 30 fps sa kanyang main camera and eto naman guys yung video quality ng A70 sa kanyang main camera at ngayon try naman natin sa kanilang mga selfie Now, so, eto naman guys yung selfie video camera ng Infinix Smart 8 and eto naman yung selfie video camera ng Itel A7. Now, pagdating dito sa kanilang mga video quality guys, masasabi ko na mas better etong si Infinix Smart 8. It has sharper video quality and masasabi mo talaga unang tingin pa lang na mas better yung kanyang video kumpara dito kay Itel A70. Now, I'm not talking about selfie or di ka naman main camera lang. Both main camera at saka selfie po, mas better etong si Infinix Smart 8. So, kung nagpaplano ka na mag video video, mag upload sa inyong mga TikTok, mag live sa inyong mga Facebook, pwedeng pwede etong si Infinix Smart 8. 8. mas better sya ng konti dito kay Ital A70 now sinasabi ko yun sa inyo guys dahil nga hindi lang talaga yung MP yung basehan pagdating dito sa kanilang mga camera yes hindi lang pagdating sa MP or di ka naman megapixels guys nagbe-base din tayo pagdating sa kanilang mga processor which is yun yung nagpa-process ng kanilang mga results so dahil nga mas better ng konti yung processor ng Infinix Smart 8 mas better din yung kanyang video quality overall for the battle of 3,000 pesos below I would say na this Infinix Smart 8 takes it home. Dahil nga, mas better yung kanyang design with its brighter flash. Mas better yung kanyang display with its punctual display and the interior refresh rate. Mas better din yung kanyang video camera which is okay na okay na pang TikTok live and YouTube live and Facebook live and ano pang live. Basta, wag lang yung scandal. Ew! What the fuck? Ito ay napakasulit ng na mga smartphone and you can't find a smartphone na perfect na perfect dito sa so presyo na to. Meron talaga silang flaws. Ito, maliit yung storage. Ito, malaki yung storage. Ito ay mas maganda yung display. Ito naman ay hindi masyado. So, you know, you get the point. So, alam ko naman na ayaw mo talagang ma-miss yan. Kaya naman mag-subscribe ka na right now. So, that's pretty that much it. I JP and this is JTTV. Thank you for watching and God bless. Bye bye.